of God is here. Come on, say. We declare that the kingdom of God is here. The kingdom of God among you. Say, among you. Among you. Among you. We declare the kingdom of God is here. Come on, church, we will declare. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Among you. Among you. The blind see, the deaf hear, the lame and the walking, sickness free at His voice. The dead live again, the poor in the good news. Jesus is King, so rejoice. Come on, we will declare. We declare that the kingdom of God is here. The kingdom of God is here. Declare that the kingdom of God is here. The kingdom of God among you. Among you. Among you. Once again, let's declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Among you. Among you. Among you. The blind see, the deaf hear, the lame and the walking, sickness free at His voice. The dead live again and the poor in the good news. Jesus is King, so rejoice. The blind see, the dead hear, the lame and the walking, sickness free at His voice. The dead live again and the poor in the good news. Jesus is King, so rejoice. We declare that the kingdom of God is here. The kingdom of God is here. Declare that the kingdom of God is here. The kingdom of God among you. Among you. Among you. Once again, church, come on, lift your voice. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Among you. Among you. Among you. The blind see, the deaf hear, the lame and the walking, sickness free at His voice. The dead live again and the poor in the good news. Jesus is King, so rejoice. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. The kingdom of God among you. Among you. Among you. Among you. We declare that the kingdom of God is here. We declare the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Among you. Among you. Among you. That the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. The kingdom is this place, Lord. Your worship is here, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Roll, Lion of Judah. To the roar, to the rise of mighty men of war.
roar, all night into the roar. Rise, almighty men of war. Once again, we will roar, roar, all night into the roar. Rise, almighty men of war. Rise up within your people. Rise up within your people and make the sound of roar. Declare that the enemies are slain. Yes, Lord. For none can stand before you and the power of your name. Forever your kingdom will reign. Come on, sing it. Roar, all night into the roar. Rise, almighty men of war. Roar, all night into the roar. Rise, almighty men of war. Rise up within your people and make the sound of roar. Declare that the enemies are slain. For none can stand before you in the power of your name. Forever your kingdom will reign. Roar, all night into the roar. Rise, almighty men of war. For the last time, say, roar, all night into the roar. Rise, almighty men of war. Yes, Lord. Your kingdom will reign in this place. Your kingdom is unshakable. Yes, Lord. Praise you. Hallelujah. Come on, people of the Lord. People of God, worship Reign forever and ever. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Glory, glory, glory. Amen, Lord. Worship. Yes, Thank you, Jesus. thank you, Jesus. Patuloy nating i-declare na ang kingdom ng Panginoon ay narito sa ating kalagitnaan. And His kingdom is unshakable. His kingdom has no end. As we sing this morning, let's just pour out our hearts. Let's sing with all of our hearts. Jesus, God's righteousness revealed. The Son of Man, the Son of God, His kingdom come. Jesus, redemption sacrifice, now glorified, now justified.
and His kingdom, oh, Jesus, and its glory shall know no bounds. For the majesty and power of His kingdom, of His kingdom's King has come, and His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, Jesus, God's righteousness revealed. His kingdom, and His kingdom will come on, church. Open your hearts, open your hearts, and its glory shall know no bounds. For the majesty and power of His kingdom's King has come. His kingdom's King has come. His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness reveals. Lord. Hallelujah, you have won the victory. We'll sing hallelujah, hallelujah, you have won it all for me. Death could not hold you down. You are the risen King, seated in majesty, seated in majesty. You are the risen King. Hallelujah, you have won the victory.
may your will be done. Oh, the kingdom of God is here. The kingdom of God is here. The kingdom of God is here, Lord. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. I declare that the kingdom of God is here. Thank you, Lord, for your mighty presence, for your mighty glory. Lord, we exalt your name in this place. We lift your name on high. We glorify your name. We honor you. We give you the highest praises and worship, Lord. For you're the King of kings and Lord of lords, the Alpha and Omega, the beginning and the end. Lord, you're the King of this earth. There is no one like you, Lord. Though the darkness shall cover the earth, but the Lord will rise up His people by His glory, by His power. Bless your word today. Bless those who are watching this Sunday worship of your people. Lord, anoint your servant. Hide me under the shadow of your cross. Let your name be exalted. Lord, I declare, Lord, something good, something best is going to happen in our lives and every family sa bawat tahanan nila, Panginoon. Salamat po, Diyos. Tunay nga ang salita mong buhay na makapangyarihan, ang siyang magbago ng klima, ng atmosphere sa loob ng kani-kanila mga tahanan at sa puso ng bawat isa. I declare, Lord, that your kingdom rule in every houses, in every family, oh God, in the name of Jesus. We thank you, Lord. We honor you. We give you praise and glory, Father God. In Jesus' mighty, mighty name, this we pray. Amen, amen. Bigyan natin na malakas na palakpak ang ating Diyos na buhay. Amen, amen. Sige po, maupo ang bawat isa, ang ating music team. Amen, amen. Praise God. Magandang umaga po sa ating lahat na sumusubaybay po dito po sa ating live streaming ng ating Sunday worship. Today is June 6, no? 2021 at nakakalahating taon na po tayo. At ano man pong nangyayari sa mundong ito, lagi nating isipin at itanim sa ating puso. Ang sabi ng Lamentation chapter 3 verse 37, lahat na nagaganap sa mundong ito ay pinapayagan ng Diyos, ina-allow ng Diyos for His divine purpose. No po, sa tahanan natin, sa pamilya natin, sa ating sarili, dahil may itinuturo ang Diyos, no, to develop your patience, to develop your courage, to develop your love, to develop your understanding, sapagkat ito ay bahagi ng ating Christian life. Nais ng Diyos na tayo mag-matured, lumago at lumalim sa Kanyang salita, sapagkat ang isang tao habang siya ay nagnanais na maglingkod at sumunod sa Diyos, maraming ipararanas ang Diyos sa buhay ng Kanyang mga anak. No po? So kaya ngayon po ay narito tayong lahat. I saw in my spirit na ang kumbaga sa isang napakalakas na bagyo or flood na dumating sa buong mundo sa ating bansa, unti-unti nang humuhupa ang tubig. Ano po? Kaya nga po, tayo magsaya at magalak because we believe that the kingdom of God is here. Hindi pwedeng kailanman ay maghahari ang kasamaan at kadiliman at gawa ni Satanas at ng mga demonyo kapag ang mga tunay na anak ng Diyos ay tunay na 100% na nagtitiwala at nananalig sa Diyos na buhay na kailanman hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Amen. No po, bagamat may mga Kristiyanong nakaranas ng sinasabing COVID-19, ang Panginoon ay may lesson, no? Marami siyang itinuturo na sa kabila ng may pangit na bagay na nangyari, sa likod ng pangit na yan may maganda. Amen po ba? Sa likod ng dilim ng ulap, merong liwanag.
Kaya nga po, sa nangyayari sa buhay ng maraming Kristiyano ngayon, lagi nating isipin that God has a divine purpose. Ano po? Ngayon, dadako tayo sa ating pag-aral salita ng Diyos. Buksan natin ang ating Bible sa Genesis chapter 1, verse 26 to 29. Genesis chapter 1, verse 26 to 29. Sabi po rito, and God said, let us make human beings in our image, sabi ng Diyos, to be like us, na maging katulad natin, and let them rule. Sabihin natin, rule. No? Let them rule, sila'y maghari. Let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and every creeping thing that creepeth upon the earth. Verse 27, so God created human beings in His own image. In the image of God, He created them male and female. And God blessed them. Pinagpala ng Diyos ang tao. And God said unto them, be fruitful, and multiply, and fill the earth, subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. And God said, 29, behold, I have given you every seed-bearing plant. No? Binigyan tayo ng Diyos ng binhi na mga itatanim throughout the earth. And all the fruit trees for your food. No? All the fruit trees for your food. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Ikinalulugod ng ating Diyos na ibigay sa atin ang kaharian niya. No? Sabi ng Luke 12:32, fear not, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Kaya yung mga inaawit natin kanina, no? We belong to the kingdom. No? Kapag ikaw ay belong sa kaharian ng Diyos, o halimbawa sa isang palasyo o kaharian, ikaw ay itinuring na anak ng hari at ng reyna sa kanilang kaharian, lahat ng mayroon doon sa kaharian ay pwedeng mapa sa iyo. No? No boundaries, no limitation, no struggle. No? Kapag ikaw ay nakabilong doon sa kaharian na iyon at itinuring ka, binigyan ka ng right to become the son and daughters ng hari sa palasyo, lahat ng mayroon doon sa kaharian ng palasyo na iyon ay pwede mong kamtin, pwede mong angkinin. Dahil binigyan ka ng right. At itong sinasabi ng John chapter 1 verse 12, no? Tayo po ay binigyan ng right na maging anak ng Diyos to those who accept Him as Lord and Savior. We become the Son of God. Kaya ang sabi ng Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. No? Unahin natin higit sa lahat ang pagharian tayo ng Diyos. No? Pagharian tayo ng Diyos. Unahin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at lahat ng kailangan po natin, lahat, all these things shall be added unto you. Doon sa Genesis na binasa natin, no? Kung makikita natin, matapos likain ng Diyos ang lahat ng kailangan ng tao, parang mga magulang, parang parents. No? Pag nagbuntis ang babae, 3 months pa lang nasa tiyan, 5 months, 6 months, at CT scan nila o nakita yung kung napacheck ang bata kung siya ay boy or girl, ang parents nire-ready na yung need ng kanilang anak kung boy siya or girl. No? Nihanda na lahat ng kakailanganin ng bata para paglabas, ready na. No? Ang Diyos, bago niya nilikha tayong tao ayon sa kanyang wangis, nihanda na ng Diyos ang kakailanganin natin. Tubig, halaman, isda, pagkain, hayop, lahat ng bagay. Kaya pagdating sa ika-6 na araw, matapos niyang likain ng lahat ng bagay, nilikha niya ang tao. Kaya ang sabi ron, God said, sabi ng Diyos, let us, no? Nag-uusap ang Father, Son, Holy Spirit, yung Trinity, no? Let us make human beings in our image. Likain natin, no? Ang tao ayon sa ating wangis. Katulad natin to be like us. So we are created by the image of God. Kawangis pala natin ng Diyos, no? 'Di ba yung mga anak habang baby pa siya,
Hindi pa wala pang gaanong nakikitang sobrang kamukha, maaring yung ilong ng ina, mata ng ama, habang lumalaki siya, kamukha ng daddy niya, no? Parang si Ashel, yan, ganyan, no? Kamukha ng daddy niya, no? Tapos yung bunso, kamukha ng mami niya, ganun ang mukha ng si Kaina nung maliit, no? Kahit lalaki yon, yung kanyang anak. So nakikita natin, alam niyo ba, we are created in the image of God. Ang sabi roon, let them rule. Sabi natin, rule, no? So our topic today is God's kingdom purpose in man's creation. Ito po yung title natin, God's kingdom purpose in man's creation. No? Ano nga ba talaga ang purpose ng Diyos? Bakit niya nilikha ang tao? No, nilikha ba ng Diyos ang tao para pag may pagsubok at problema, lalo na ngayong pandemic, ikaw ay matakot, ikaw ay mangamba, no? Ikaw ay mag-alala, ikaw ay malungkot, no? Hindi ito ang plano ng Diyos sa paglikha niya sa tao. Bagkus, katulad ng sinabi ko kanina, nang nilikha ng Diyos ang tao, walang problema ang tao, nakaready na ang kailangan niya. Pagkain, tubig, halaman, hangin, lahat, wala na siyang hahanapin pa, ready na. No? Kaya in the kingdom of God, all is prepared, nakaready na po yan. No? Kaya no need to struggle, hindi tayo dapat matakot. At kung may ibinigay ang Diyos sa iyo na bagay-bagay sa buhay, siya rin ang magbibigay. Halimbawa, sasakyan. No? Binigyan ka ng sasakyan. No? Hindi ka bibigyan ng sasakyan ng Diyos na wala kang panghulog. No? Wala kang pambayad. Na hindi ka mangungutang para magbayad dahil ibibigay ng Diyos yan. But seek ye first the kingdom. Unahin muna natin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran. Lahat ng kailangan natin, idaragdag ni Lord. Amen. No, nandiyan na po yan. So, ano ba ang purpose ni Lord sa paglikha niya sa tao? Number one, maliwanag yung binasa natin, no? Let them rule. No? No? The purpose of God in man's creation is to rule. Say with me, rule. Maghari tayo. Sa ibang salita, sabi ron, to domain. Dominion, no? Sa Hebrew word, rada. R-A-D-A-H, rada, no? Meaning to reign. Maghahari tayo, no? Make you rule, take over. Kaya ang sabi roon, ang tao ang nagbigay ng pangalan sa mga hayop, ibon, gumagapang na hayop, lahat, no? Ang tao ang maghahari sa kanila. God said, let them rule. And that is the controlling power. Hindi tayo ang kokontrolin ng mundo at ng kapaligiran, kundi tayo, no? God created us to rule. Kaya ang sabi ng awit natin kanina, we belong to the kingdom that cannot be shaken, no? And we are created to rule. There's no sickness or sorrow in the kingdom of God. Pagdating natin sa langit, wala na pong iyakan doon. Wala nang awayan doon, no? Wala nang division doon. Wala nang gulo, no? Ang nagahari doon ay pag-ibig. Kaya sa kingdom ni Lord, sabi ng prayer natin, may your kingdom come, may your will be done. No? Yung paghahari ng Diyos ang mangyari. Ano ba ang kaharian ng Diyos? Ano meron sa kaharian ng Diyos? Love. No? Walang sakit doon. Walang problema doon. Walang awayan doon. Sa kaharian ng Diyos, full of love. And no boundaries, no limitation, no sickness and diseases. Kaya kung ano meron sa kaharian ng Diyos, dito pa lamang sa lupa ay maranasan na natin. Amen po ba? No? Maranasan natin. Kaya kung ang loob ng inyong tahanan, pinaghaharian ng gulo, away, division, no? Pananagot ng mga bata, pagre-rebelde, hindi yan ang kalooban at plano ng Diyos. Napag-aralan natin last Sunday, no? Yung harlot spirit. At gumagala yan, kita natin ang kapaligiran, pati na sa Facebook, sa multimedia, nandiyan ang harlot spirit, kumikilos. Kaya kailangan tayong mga anak ng Diyos. We are created to rule, not ownership. No? Hindi atin ito. Caregive, kumbaga sa katiwala lang po tayo rito, caretaker. No? Hindi atin ito, stewardship lang po tayo ng Panginoon dito. Lahat ng mayroon sa buhay natin sa mundong ito, hindi atin yan. Sa Diyos yan. Amen po ba? Pinagkatiwala lang sa atin. At dapat naman maging katiwala tayo. Napangalagaan natin, ingatan natin kung ano ang ibinigay ng Diyos sa atin. No? Pamilya, mga anak, no? Kabuhayan, negosyo, sasakyan. Pangalagaan natin dahil bigay ng Diyos sa atin yan na ipinagkatiwala niya. Na hindi tayo maging pabaya.
No? We are created to rule. Kaya in the Garden of Eden, the animal came to mankind. No? Andun ang mga hayop. At kapag kailangan sila ng tao para kainin, andyan lang sila. Wala silang reklamo. No? Dahil nilikha sila ng Lord para sa tao. Pero nang pumasok ang kasalanan, naging mailap ang mga bagay-bagay, no, sa mundo. Kaya nga, doon sa langit, doon sa Garden of Eden, no, before yung true worship is only in heaven. Ang tunay na pagsamba naroon sa langit. Pero dinala ito ng Diyos, but God bring worship on the earth. Dinala ng Diyos sa lupa yung pagsamba sa Kanya. Kasi sa langit, sinasamba siya ni Lucifer doon, no? Itong si Lucifer, siya angel. Ang mga angel sinasamba ang Panginoon. Pero because of his rebellion against God, tinapon siya ng Diyos, yung 1/3 fallen angel. Binaksak sila ng Panginoon. No? Nandyan sila sa himpapawid, hindi natin sila nakikita. Kaya nga ang langit, naghihintay ang Diyos, no? Na patuloy siyang sambahin ng mga taong nilikha niya ang ating Panginoon. No? Kaya nga yung ating ginagawang pagsamba sa Diyos, yung ating ginagawang pag-worship sa Panginoon, no? Yan ay kinalulugod po ng Diyos yan. At hindi natin ito basta baliwalain. No? Kung merong top 5 na magbibigay kaluguran sa Diyos at hinahanap ng Diyos, no? Baka unang-una ay yung pagsamba sa Kanya. Because we are created to worship God, no? Under ng rulership. Kaya bilang tayo ay nilikha ng Diyos ayon sa Kanyang wangis, ito yung tungkulin natin sa Diyos, to worship our God. Responsibilidad natin ito. Bahagi ito ng buhay ng tao. Kaya sa lumang tipan, kita natin, sila Moses, sila Abraham, Isaac, Jacob, halos araw-araw, sasamba sila kay Lord at sa pagsamba nila sa Panginoon, may dala silang mga inihahandog, iniaalay, no? Ini-offer sa Panginoon. Kaya ngayon sa panahon nating ito, no, naghihintay ang Diyos na ibigay natin ang mataas na papuri at pagsamba sa Kanya. At sa paglikha ng Diyos sa atin, ayon tayo sa Kanyang wangis, nilikha tayo, ayon sa Kanyang wangis, is to rule. No? At yung rulership ng tao, nawala po kasi yan no? Nang ang tao'y mahulog sa pagkakasala. Nang ang tao'y mahulog sa kasalanan, nawala yung rulership, nawala yung identity. No, there is identity crisis. Nawala yung identity ng tao. But, ibinalik ito ng ating Panginoong Yesus. No? Kaya ngayong Luke 12:32 na binasa natin, it is Father's good pleasure to give you the kingdom. Yung rulership ng tao, yung paghahari ng tao, nawala. No? Naagaw ni Satanas. Naalipin ng tao ng kasalanan. Pumasok ang sakit, karamdaman, ng sumpa, ng kahirapan, ang rebellion sa loob ng tahanan, rebellion sa community, rebellion sa syudad, sa probinsya, sa buong bansa. Kaya may mga taong lumalaban, no? Sa gobyerno, lumalaban sa ating Pangulo, lumalaban sa mga itinalaga ng Diyos. Ang katotohanan ito, na tayo nilikha ng Diyos to rule. Mag-rule po tayo. Kapag totoong si Jesus ang naghahari sa ating buhay, kapag ang kaharian ng Diyos 100% naghahari sa ating, no, hindi tayo dapat mag-struggle. No? Hindi tayo dapat matakot, mag-alala. No? Pag meron pang pangamba at pagkatakot sa puso natin, meron tayong, yes, bilang tao may emosyon, may nararamdaman kang pangamba, takot, pero nais ng Diyos na buong puso, kung tayo totoong nagtitiwalat, nananalig sa Kanya at ang paghahari niya ay naghahari sa atin, no? Ano man ang mangyari sa mundo at sa paligid, hindi tayo dapat maapektuhan. Amen. No? Ano man ang mangyari. No? Marami nagtatanong sa akin, yan sa pagbabakuna, malaya ang tao magpabaksin. No? Decision ng tao yan. No? May mga kapatiran nagpabaksin, okay. Yun ang faith niya. No? Meron namang ayaw. Ako nga, sabi ko sa mga kasama ko sa BCT o pastor, lahat sila nagpabaksin. Ako, talagang walang conviction sa akin, no? Na magpabaksin. Dahil para sa akin, sapat na ang Panginoong Yesus. No? May baksin ka o wala,
kung talagang tatamaan ka niyan, maaari kang tamaan at ito'y nasa dobling sobrang pag-iingat natin. Kaya pag maingat ka sa sarili mo at sumusunod ka sa protocol ng gobyerno, no? At kung hindi ka masusunod, nasa tao pa rin yan eh. Kaya tayong tao, nasa atin po yan. No? Nasa pagpapasya ng tao yan kung gusto niya. No? At siguro wala namang namimilit sa atin. No? Ang gobyerno, hindi ka pipilitin. Kung pilitin ka man, decision mo pa rin kung ano ang mangyari. No? Pero sa akin, bilang head ng church na ito, walang conviction sa puso ko at ng Holy Spirit na ako ay magpa-boxing. No? Kahit malaman ng maraming tao itong desisyon ko. At ang desisyon naman ng bawat sa atin, malaya rin po kayo. No? Mayroong mga nagpapa-vaccine, okay. Mayroong mga nagpa-vaccine, nakaisa na, dalawa, tinamaan pa rin. Namatay. Mayroon namang hindi nagpapa-vaccine, hindi pa tinatamaan. No? Dahil nga, kailangan lang sa panahon na ito talagang palakasin natin ang resistensya natin at dobling pag-iingat. Amen po ba? No? Palakasin ang resistensya natin. No? Mag-exercise, magpapawis. No? At gawin ang tama at kalooban ng Panginoon. Kaya nga it is good. It is the Father's pleasure, good pleasure of our Father in heaven to give us the kingdom. Pag ang kingdom ni Lord ay naghahari sa iyong buhay, sa iyong tahanan, no? No struggle, no? No boundaries, no wall. Kasi naniniwala ka na ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, ang Diyos na nakilala mo, ang naghahari sa iyo. No? Kaya ang tao nilikha ng Diyos na mag-rule siya at meron siyang freedom, meron siyang free will to choose kung ano ang nais niya. No? Kaya dito po sa atin, no, maraming mga pastor, may mga nagpa-vaccine, meron namang hindi. Yun ang kanilang desisyon, irespeto po natin. No? Irespeto natin ang desisyon ng isa't isa, nasa tao po yan. May kalayaan ng tao na mamili kung ano ang gusto niya. No? Kahit sa church, no? Gusto mong tanggapin si Jesus o gusto mong maglingkod sa Diyos, gusto mong dumalo, malaya ka, nasa iyo yan. No? So kaya nga, yung rulership na ibinigay ng Diyos sa tao, naagaw ni Satanas yan eh. No? Kinuha niya yon. Nilublob niya ang tao sa pagkakasala, sa pagsuway sa Diyos. Kaya yung pumasok na ang fear, confusion, doubt, stress, trouble, depression, karamdaman, sakit, sumpa, lahat pumasok sa tao. But thank God, we are redeemed. No? Na-redeem na po tayo doon. Napalaya na tayo, natubos na tayo ng Panginoon. Amen. No? Andiyan po ba tayo? Amen. Palapakan nga natin ang Panginoon. Praise God. Hallelujah. No? Ito ang purpose ng Panginoon sa paglikha niya sa tao. No? Pangalawa, sabi ng verse 28, puntahan natin. Ano ang sabi roon? And God blessed them. No? And God blessed them. Pinagpala ng Diyos ang tao. You and me were created by God to bless. Sabihin sa katabi niyo, pinagpala ka ng Diyos. Kayo po mga nasa tahanan, pinagpala ka ng Diyos. Ito po yung purpose ng Diyos. Pagpalain ang tao. No? We are created to bless by God. No? Kaya pinagpala ka, past tense na, pinagpala ka na. No? Pinagpala na ako ng Diyos. Ang kinin natin yun, thank you Lord, I am blessed forever and ever. No? At kung nung tayo hindi pa gaanong malalim kay Lord at hindi pa tayo patuloy na naglilingkod kay Lord, maaring ang estado ng buhay natin ay nasa level 2 lamang. Pero ngayon, dumarating ang panahon na nile-level up ni Lord yung estado ng buhay natin. Ayaw ni Lord na mabuhay tayo na tayo parang lalamya-lamya, hihina-hina, lalampot-lampot, na para bagang luging-lugi, no, para bang baksak at wala nang ikabubuhay at ikaangat. Praise God because the kingdom of God is here. Ang buhay sa kaharian ng Diyos ay paganda yan ng paganda. Naniniwala ba kayo doon? Ang buhay sa kaharian ng Diyos, paganda ng paganda, pabuti ng pabuti, paangat ng paangat, payaman yan ng payaman. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Kaya kailangan ng buhay natin nagbabago, no? Umaangat, gumaganda. Hindi tayo sa paurong at pababa. Ang buhay sa kaharian ng Diyos nagle-level up, nag-accelerate. Kaya ang taong tunay na pinag-aharian ng Diyos, nakikita sa Kanya na siya'y tunay na blessed na blessed. Tignan nyo nga katabi nyo, blessed na blessed ba yan? Amen ba? Yung ating music, mga naka-quote, no?
Grabe ang awitan natin kanina. We belong to the kingdom that cannot be shaken. No? Nagle-level up ang ating music team. Nagle-level up ang ating mga pastor, no? Sa Mindoro, sa Alaminos, Paranaque, Sagana, no? Inaangat ng Diyos, no? Dahil tayo ay nilikha ng Diyos para pagpalain, para umangat ang buhay, gumanda, no? Mag-accelerate. Ang sabi roon, God bless them. Pinagpala sila ng Diyos, no? Kaya we are created to bless, no? At hindi lamang pagpalain, kundi ang sabi roon, be fruitful. Sa pagpapala ng Diyos, sinundan niya ng magbunga kayo. Meaning, be fruitful, loaded life. No? Loaded. Pag sinabing loaded, maraming niload sa'yo. No? Niloadan ka ng love, dati puno ka ng galit, puot, pero full of love ka, full of patience, full of understanding. Yan yung niload ng Holy Spirit. No? Full of hindi bitterness, hindi insecurity, hindi jealousy, bad yun. No? Ang niload sa atin ng Panginoon, puro positive. Positive na kung saan mga pangako niya ay niloload niya sa puso natin na punong-puno tayo at umaapaw at sobra-sobra, siksik, liglig at umaapaw ang biyaya ng Diyos sa atin. Amen po ba? No? Kaya tayo mga anak ng Diyos, kailangan nakikita sa atin ang biyaya ng Diyos ay umaapaw. No? Ang pag-ibig ng Diyos. God has given us the blessing of fruitfulness. Gusto ni Lord, nagbubunga ka. No? Nagbubunga tayo, yan ang nais ng Diyos. No? Become fruitful. No? Bunga ng kaluluwang inaalagaan natin sa Diyos. Bunga ng kaluluwang nadadala natin sa kaharian ng Diyos. Na sa pamamagitan mo, marami nabubuong buhay. Na wasak na mag-asawa, wasak na relasyon, wasak na pamilya at tahanan. Dahil sa buhay mo, nabuo sila. Amen po ba? Meron na bang nabuong pamilya sa pamamagitan ng buhay natin? No? Kailangan kung meron tayong alam na nanghihina, nanlalamig, tulungan natin sila makabangon at mabuo sila. Dahil ang trabaho talaga ni Satanas, magwasak yan, manira. Yan ang gawa ng kaaway. No? Kaya nga, thank God, yung mga pamilyang nabubuo dahil sa buhay natin, pinagpala ka ng Diyos. Dahil tayo ginagamit ni Lord para yung buhay na wasak na yon ay mabuo. Amen po ba? No? Kaya kung binibigyan tayo ni Lord na opportunity na makapagbuo ng buhay na wasak, go. Huwag nating tanggihan. No? Hanggat may pagkakataon tayo, humayo tayo dahil sa panahon na katulad nitong may pandemic pa, ito yung panahon na ang mga tao ay nangangailangan ng comfort, ng encouragement, nangangailangan ng mga salitang magpapalakas sa kanila, hindi sila manghihina at madidiscourage, lalo na yung mga tinamaan na sakit na COVID na yan. No? Kailangan nila ng comfort. Kailangan nila ng encouragement. Kaya ang sabi ni Lord, matapos niyang pagpalain ng tao, be multiply, sabi ni Lord. No? Be fruitful. Secondly, kasunod nun, multiply. No? Magpakarami kayo. We are called to multiply. You are called to multiply yourself, to duplicate yourself, not to divide. No? Magparami tayo, lumago tayo, hindi tayo mabawasan. We are called for multiplication. We are called to duplicate yourself. We are called to increase. No? Mag-increase tayo, hindi mabawasan at mabawasan, kundi dumami pa, madagdagan, lumago. No? Ito ang purpose ng Panginoon. No? So pursue to multiply. No? Ipursu natin na mag-multiply ka, mag-duplicate ka. No? Dahil bago palakihin ng Diyos ang ministry at ang gawain ng Panginoon, kaya nga nagkakaroon tayo ng training, seminar, nagre-raise up tayo ng mga new breeds of pastors, leader, dahil bago lumaki ang gawain ng Diyos, kailangan nakaprepare na, no? Ang mga taong gagamitin niya. Dahil mahirap lumaki ang gawain ng Diyos na wala tayo na train, no? Kaya nga, andyan ang ating mga kabataan, mga target natin, mga pastors, no? Matrain, mahasa, mahubog ang puso, maturn, no, matrain ang heart upang sa ganon maihanda sa paglilingkod sa Panginoon. No? So let us pursue to multiply ourselves. No? At kasunod po noon, sabi roon, replenish the earth, no? Or subdue the earth, sabi roon sa verse 28. No?
Di ba sabi, multiply and replenish the earth, no? Fill the earth, subdue it. Sabi ng Panginoon, no? Pagharian nyo ito. Hindi tayo ang paghaharian ng masama at ng mga demonyo, kundi tayo raw ang maghahari. No? Kailangan tayo mga anak ng Diyos ay umaangat ang estado ng ating spiritual life. Dahil ang sabi ng Panginoon, fill the earth. No? Subdue it, pagharian nyo ito. Pero bago mangyari yon, yung Matthew 6:33, di ba? Seek ye first the kingdom of God. Unahin natin ang kaharian ng Diyos, ang kanyang katwiran. Pag inuna natin ang kaharian ng Diyos, lahat, everything, no? Lahat ng kakailangan natin, ipoprovide ng Panginoon niya. No? Hindi tayo mag-struggle. Gawin lamang natin ang pinapagawa ng Panginoon, unahin ang kanyang kaharian, ang kanyang katwiran, lahat ng kailangan natin, idaragdag yan ng Panginoon. Walang naglingkod sa Diyos at pinabayaan walang naglingkod sa Diyos at sumunod sa Panginoon na pinabayaan ng Diyos. No? Dahil naranasan ko po yan na aking pamilya. Kaya nga, patuloy nating i-pursue, no? Na tayo nilikha ng Panginoon to subdue the earth, not ownership, kundi ito'y pagharian. Na hindi tayo ang pinaghaharian ng lungkot, ng takot at pangamba sa mundong ito, kundi tayo ang nangunguna. No? Tayo ay nilikha daw para maging head, not the tail. No? Sabi ng Deuteronomy chapter 28 verse 13, no? We are not the tail but the head. Ulo tayo. No? Hindi tayo buntot. Hindi tayo nahuhuli. Doon tayo sa ibabaw. No? Dahil ito ang purpose ng Panginoon sa paglikha niya sa ating mga tao. No? So we are created to bless. Ulitin natin, sabihin sa katabi nyo, you are created to bless. Nilikha ka para pagpalain. No? Para pagpalain. Pangatlo, we are created to be a blessing. Dahil pinagpala ka, no? Maging pagpapala ka. No? Increase, multiply. No? Kaya tayo bine-bless, ito yung purpose ni Lord sa paglikha niya sa tao. Verse 29, anong sabi? Then God said, I give you every seed bearing plant on the face of the whole earth. No? Then God said, I give you every seed. Binigay ko sa iyo ang bawat binhi na itatanim mo sa buong lupa, no, sa earth, and every tree that has fruit with seed in it. No? Bawat bunga, no, ng binhi na ito ay para sa pagkain ninyo. They will be yours for food. No? Para ito sa pagkain nyo. No? Kainin nyo. Kaya nga, yung mga halaman, binabalik tayo ng Diyos. No? Yung mga parents natin, yung mga magulang natin, noong mga 1960s, sa probinsya, talagang buhay ang tao at malalakas sa mga tao dun eh. Fresh air, maaga pa lamang, madaling araw, nagbubungkal ng lupa, nagtatanim ng gulay, halaman. No? Kaya tama si Chief of Police natin eh, no? At Bayalde, no? Salazar. Hindi, si Chief of Police Eliasar. No? Tama siya na kung gustong pumunta ng probinsya ang mga kababayan natin, hayaan niyo siya doon. Dahil doon lalakas yan, makapagpapahinga, makapagtatanim, makapagbubungkal sa kanilang mga probinsya. Doon masarap ang hangin, na makakalanghap sila ng hangin at malakas at lalakas ang katawan nila roon. No? Tama po siya. No? Ang Chief of Police natin ngayon, no? Na tayo ay nilikha ng Diyos, binigyan tayo ng binhi, mga itatanim para sa pagkain natin. No? Dahil yung binhi na yun na itatanim mo, siguradong may aanihin ka. Anumang binhi na itinanim mo, may aanihin ka. Tama po ba? Amen po ba? No? Maging sa church, sa spiritual, every seed, bearing, bawat itinatanim natin sa gawain ng Panginoon, no? Tinuturuan tayo ng Diyos na magtanim, no? Dahil pag nagtanim ka, hindi ka naman nawalan ang totoo. Yung isang buto na itinanim mong halimbawa mangga, no? Itinanim mong isang buto na kamatis, inalagaan mo siya. Darating isang araw, lalaki siya, magbubunga siya ng maraming kamatis. No? Amen po ba? Pero isa lang yung itinanim mong buto. No? Sa pagtatanim natin sa gawain ng Panginoon, nagtanim ka,
hindi mo namamalayan, umaani ka ng marami. Amen po ba? No? Kaya bawat manggang puno, nagsisimula po iyan sa buto. No? Pero ang totoong pinanggalingan ng mga puno at halaman na yan, ang Diyos na lumika ng lahat ng bagay. No? Kaya nga, sa buto, one seed produces thousands of seed. No? Dahil lamang sa isang buto na yon. May isang babaeng balo sa 2 Kings chapter 4 verse 1. Tignan natin. 2 Kings chapter 4 verse 1. Ito po yung oil ng babaeng balo. The widow's oil. The wife of a man from the company of the prophets cried out to Elisha. No? Sabi niya, your servant, my husband, is dead. Yung servant ni Prophet Elisha, namatay na raw, sabi ng babae. And you know that he revered the Lord. But now his creditor is coming to take my 2 boys as his slave. Kinukuha yung dalawa anak niya. No? Bilang kapalit, kabayaran nung pagkakautang ng asawa niya namatay. Elisha replied to her, how can I help you? Tell me, what do you have in your house? Your servant has nothing there at all. She said, except a little oil. No, meron lamang daw oil sa bahay nila. Elisha said, go around. Mag-ikot ka and ask all your neighbors for empty jars. Don't ask for just a few. Don't go inside, then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour oil into all the jars. And as is each filled, put it to one side. She left him, and afterward she shut the door behind her and her sons. They brought the jars to her, and she kept pouring. When all the jars were full, she said to her son, bring me another one. But he replied, there is not a jar left. Then the oil stopped flowing. No? Oil stopped flowing. Huminto yung pagdaloy, pagpatak nung oil na nasa maliit na bote. No? She went and told the man of God, and he said, go, sell the oil and pay your debts. You and your sons can live on what is left. So dito po nakita natin na ang babaeng balong ito lumapit sa propeta ng Diyos. To cut the story short, no, pinanghingi siya ng bote sa paligid nila dahil nga merong naiwang isang bote lamang ng langis na maliit ang kanya asawa. Yun ang parang kayamanan nila, ari-arian. Kaya na makahiram siya ng maraming bote, ang sabi ng propeta, sige, ibuos mo yung oil sa bawat bote mong nahiram. No? At namalagyan na yung mga bote niyon na iisang boteng oil lamang, nagkakaroon ng multiplication, miracle of multiplication yung oil. No? Hindi na ubos ng kalalagay. Nung wala lamang malagyan na ng oil, na botelya yung isang oil na bote na yon, tsaka lamang siya huminto. No? Doon lamang nag-stop yung pagpatak ng oil kasi wala nang malagyan eh. No? Ang oil of blessing ni Lord, no? Hanggat meron tayong pwedeng paglagyan ng biyaya ng Diyos, dadaloy po yan ng dadaloy sa atin. Kapag ang puso natin ay bukas ang spirit natin sa paghingi ng biyaya ng Diyos, ang oil ay tuloy-tuloy na darating sa atin. No? And the more na nagtatanim ka, the more na naglalagay ka ng oil sa bawat botelya, sa bawat pagtatanim mo, aani ka. No? Walang nagtanim na hindi umani. Amen po ba? No? So this Shunammite woman, no, she blessed the man of God. No? Pinagpala niya itong lingkod ng Diyos na ito. No? Dito po sa 2 Kings 4:8 naman, tingnan natin. 2 Kings 4:8, no? One day, Elisha went to Shunem, and a well-to-do woman was there. He urged him to stay for a meal. So whenever he came by, he stopped there to eat. She said to her husband, I know that this man he often comes out way is a holy man of God. Let's make a small room on the roof and put it on a bed and a table, chair, a lamp for him. Then he came stay there whenever he comes to us. So dito makikita naman natin na si Elisha dumating sa Shunem. Every time siyang madadaan doon, nakikituloy siya doon sa Shunammite woman. Kaya ang sabi ng babae, ang lingkod na ito ng Diyos, laging dumaraan sa atin. Gawa nga natin na isang kwarto doon sa taas, lagyan natin ng table at ng higaan para may napagpapahingahan naman siya. So ganun nga po ang ginawa nila. No? At ang sabi roon,
Verse 10, let's make a small room on the roof and put in a bed and a table, a chair and a lamp for him. Then he can stay there whenever he comes to us. No? Makapagpapahinga siya every time na dadaan ang propeta ng Diyos. And alam niyo po ba, itong Shunammite woman na ito, because she blessed the prophet of God, no? Pinagpala din ng Diyos yung Shunammite woman. No? Ano po yung blessing niya? Hindi po sila nagkakaanak eh. No? Pero ang sabi ng propeta ng Diyos, magkakaanak ka sa ganitong taon o ganitong buwan sa isang taon. At nangyari nga po. No? Dahil gumawa ng kabutihan, pinagpala ng Shunammite ang lingkod na ito ng Diyos. Kaya naman ng Diyos, pinagpala niya yung nagtanim ng kabutihan sa lingkod ng Diyos. No? So every time na tayo po ay nagtatanim ng binhi sa gawain ng Panginoon, hindi pwedeng hindi tayo aani. Amen po ba? No? Lahat ng binhi na ibinigay natin, hindi, ang totoo, hindi ka naman nawalan. No? Yung itinanim mong isang binhi na yon, ang balik nun sa'yo, 10, higit pa sa inaasahan natin. No? Lastly, pang-apat, we are created to plant a seed. No? So, we are created to be a blessing dahil pinagpala ka nga. Nilikha naman tayo para maging pagpapala. So dahil nilikha ka para maging pagpapala, magtatanim ka naman. We are created to plant a seed. Kaya nga doon sa mga seed, sa mga binhi na itinatanim natin, yan ang sikreto ng overflowing blessing. Tignan natin. Genesis 26 verse 12 and 13. Nagkaroon po ng pamin, taggutom, no? Hindi naman ito masasabing pestilence, no? No? O pandemic. Doon sa lugar nila ay Isaac, no? Nagkaroon ng tagtuyot. Hindi umaani ang mga tao ng mga gulay, na mga pagkain mula sa lupa. Tagtuyot. Pero ang sabi rito, verse 12, Isaac planted crops in that land. And the same year, reap 100-fold. Nagtanim sa Isaac. Because the Lord blessed him. No, kita nyo, dahil pinagpala siya ng Diyos. The man became rich, and his wealth continued to grow until he became very wealthy. No? Pinagpala ng Diyos. Yung itinanim ni Isaac sa bukid nung panahon na yon, bagamat tagtuyot at may walang maani ang tao, no? May kahirapan, yung itinanim ni Isaac sa kabila ng may tagtuyot, pinagpala ng Diyos. No? Kung meron mang nangyayari sa mundo natin at sa bansa na may tagtuyot, may kahirapan, maraming kinukulang, kinakapos, ang mga anak ng Diyos sa pagtatanim po natin, tulad ni Isaac, ang sabi roon, because dahil pinagpala siya ng Panginoon, at siya naman ay yumaman, at tuloy ang pagyaman niya at lumago ang kanyang kabuhayan. Naging very wealthy siya. No? Kaya ang bawat isa po sa atin, praise God, no? Isaac was so blessed, he became rich. And his wealth continued to grow until he became very wealthy. No? So kaya nga, yung pagyaman ni Isaac, sa palagay ba natin, nakapagbigay ba yon ng kaluguran sa Diyos? Amen. No? Ang Diyos ang nagpala sa kanya. Kaya nalulugod ang Diyos, natutuwa ang Panginoon pag ang mga anak niya umuunlad ng buhay, sumasagana, nag-go-grow. No? Time will come, God will make us a different. No? Ginagawa tayo ng Diyos na kakaiba sa mundong ito. No? Iba po tayo sa mga unbeliever, sa mga taong di mananampalataya. Kaya in the kingdom culture, our life should be grow, increase, and multiply. No? Nag-i-increase po tayo, nag-go-grow. Psalms 115 verse 16, so ano po ang sabi diyan? Even the heavens are the Lord's. No? Ang langit at ang mga langit ay sa Panginoon, but the earth hath He given to the children of men. Ang lupa daw, ibinigay, no, sa tao. Kaya itong mundo, binigay sa atin ito ng Diyos to rule. No? Ibinigay po sa atin ito, hindi para ito'y angkinin, kundi pangalagaan. No? Ibinigay ito ng Panginoon sa atin. No? And we are created, no, to plant a seed. Kaya nga po yung mga pagtatanim, no,
Binabalik tayo ng Diyos kung may mga lupang pwedeng tamnan sa probinsya, sa likod ng bahay, no? Magtanim ng magtanim. No? Dahil sa probinsya nga, kahit nung panahon ng ating mga ninuno, no? Kahit nung panahon ni Isaac, nabuhay lamang sila sa pagtatanim. Mga hayop na inaalagaan nila, lumaki at umunlad ang kanilang mga tanim. No? Ang kanilang mga itinanim sa kanilang lupain. Kaya nga sa ating Panginoon, no? Ang Diyos ay tapat. We are created to rule. Revelation 1:5. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood, and hath made us kings and priests. No? Nilikha tayong mga hari at mga saserdote. Unto God and his Father, to him be glory and dominion forever and ever. Amen. No? So we are made as priests and kings, no? Small k. Kaya tinatawag siyang King of Kings, no? Tayo daw yung mga hari, no? Na magro-rule sa mundong ito, hindi tayong paghaharian ng sistema ng mundo, no? Kaya kailangan kapag talagang ang Diyos, ang paghahari ng Diyos ang naghahari sa atin, no? No need to struggle. Huwag tayong mag-struggle. Ang buhay sa Panginoon, panatag at payapa, no? Pero pag kinain tayo ng sistema ng mundong ito, no, talaga matatakot ka. No? Ano man ang mangyari sa mundo kapag totoong tayo 100% nagtitiwala at nananalig sa Diyos, no? Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Amen? No? Magtiwala tayo sa Kanya. So we are created, we are made as priests and kings unto God. Nilikha tayo, no, ng mga saserdote at hari sa Diyos. 1 Peter 2:9, we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, no? No? Priesthood, a holy nation, no? Banal tayong bansa. So, you and me are a kingdom priest, no? A God's holy nation. His very own possession. This is you can show others the goodness of God, who are called you out of darkness into His marvelous light. We are a chosen generation, a royal priesthood. Mga saserdote tayo ng Panginoon, no? At ang saserdote, ang trabaho niya sa lumang tipan, kahit sa bagong tipan, lagi nag-o-offer kay Lord, no? Na mga handog na hain na magbibigay lugod sa Diyos. No? Tayo pong lahat, we are priests and kings, ang sabi ng Bible. No? Kaya nga, we are created to rule. Yan ang purpose ni Lord. No? Mag-rule tayo. No? We are created to bless. Kaya pag may kapatid tayong bless na bless, umuunlad, gumaganda ang buhay, praise God. Yan ang purpose ni Lord. No? Hindi lang ma-bless, kundi maging blessing. No? Maging blessing po tayo. Dahil pinagpapala tayo. Sino nga ba ang pinagpapala? Taas ang kamay ng mga pinagpala. Amen. Amen. Dahil pinagpala tayo, no? Magiging blessing tayo. Kaya nga this coming next week, 11 to 13, no? Pupunta muli tayo ng Alaminos to be a blessing sa mga pamilya nung ilang umaating sa ating dome para ma-win yung mga member ng pamilya nila, no? No? Ganon din ang ating mga ilang kapatiran sa Paranaque, Sagana, no? Gagamitin tayo ng Diyos to be a blessing sa kanila upang patuloy silang mag-alab ang pag-ibig at pagmamahal sa ating Panginoon ng paglilingkod nila. No? Dahil ito ang purpose ni Lord sa paglikha niya sa atin, at we are created to plant a seed. No? Yung pagtatanim natin na yan, hindi para sa kanila lamang yon. Ang balik niyan ay sa atin. Amen po ba? What you sow is what you reap. Galatians chapter 6, verse 7. God cannot be mocked. Whatsoever a man soweth, he shall also reap. No, aani ka. Kung natandaan niyo yung Tuesday, si Bishop Senados ang nag-share. No? Nag-share siya ng about seed or giving. No? Sa verse 9 and 10 ng Galatians chapter 6, verse 9 and 10, basahin natin. Galatians chapter 6, verse 9 and 10.
Anong sabi diyan? Galatians chapter 6 verse 9 and 10. Ayan. Let us not be weary in well-doing. Huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. For in due season, we shall reap. Sa takdang panahon, aani tayo. Sabihin natin, sa takdang panahon, aani. No? If we faint not, kung hindi tayo magsasawa. No? Di ba, halos lahat tayo, lagi, madalas, nag-share, nagbibigay, weekly man o once a month para sa mga kapatiran, saan man lugar, maging sa mga tao. No? Pag hindi ro tayo nagsawa sa paggawa ng mabuti sa takdang panahon, aani tayo. Sabihin nyo, aani. Verse 10. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men. No? Kaya nga habang may pagkakataon, gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao. Lahat. Especially, no, lalong-lalo na daw, especially unto them who are of the household of faith. Lalong-lalo na doon sa mga kasama natin sa pananampalataya, sa church. No? No? Gumagawa tayo ng mabuti sa kanila. Nagtatanim tayo ng binhi. Kaya nga ginagawa natin ito, no, this coming Friday, pupunta po tayo ng muli ng Pangasinan, no, to share the love of God upang yung binhi na blessing na ibinigay ni Lord sa atin, maitanim natin at pagbunga naman noon, maraming kaluluwa ang masesave. Amen. No? Hindi man kayo doon makakahayo para mag-preach, pumunta na ibang lugar, no? Ay bahagi po kayo, no, ng kaligtasan na maraming kaluluwang maaabot ng binhi na naging bahagi po natin. No? Kaya nga, praise God, ngayong umagang ito, mga kapatid, no? Kung sa loob ng tahanan, iba ang nagro-rule. I-cast out natin yan. Hindi yan ang purpose ni Lord. Kailangan sa loob ng ating pamilya at sa tahanan, ang nagro-rule ay ang pag-ibig ng Diyos. Pagmamahalan, pagkakaisa, pagbibigayan. Pag dyan may puot, may galit, may rebellion, no? Harlot spirit yan. I-cast out natin, i-rebuke natin. Hindi galing sa Diyos yan. Bilang mga anak ng Diyos, mga Kristiyano, mga tagalangit, dahil sa langit, walang rebellion na ngayon. Nung panahon na yun, si Lucifer, kaya siya itinakwil. No? No? Sa karya ng langit, full of love dyan. No? Full of love. No? Wala dyan division, wala dyan pataasan, pagalingan. No? Kaya dito sa lupa, sabi ng prayer, may your kingdom come, may your will be done. Kung ano meron sa karya ng Diyos sa langit, ay maganap sa lupa. Kaya ngayon pa lamang dito sa atin, sa lupa, ay maghari ay pag-ibig. Amen. Pagkakaisa, pagmamahalan, pagbibigayan, no? Pagpapatawad, paglingap, no? Pagtulong, pagsuporta. Yan ang meron sa karya ng Diyos. Kaya ngayong umaga na ito, praise God, kapag nararamdaman natin sa loob ng tahanan, may ibang spirit, ibang atmosphere, i-declare natin, I declare the kingdom of God is here. Dahil pagka naroon ang paghahari ng Diyos, naroon ang love, ando ng blessing, ando ng favor, no? Ando ng unity, no? Ando ng humility, no? Aapaw ang biyaya mula sa kaharian ng Diyos. Kaya when we declare the kingdom of God, we declare the goodness of God, the power of God. Kaya ang sabi ng mga inawit natin kanina, we belong to the kingdom that cannot be shaken, no? Hindi masishake ang paghahari ng Diyos o ang kaharian ng Diyos. Kaya pag tayo ay totoong pinaghaharian ng Diyos, praise God, no? Tiyak ang tahanan natin, masaya, maligaya ang pamilya. Kaya pag merong ibang espiritu sa loob ng tahanan, i-rebuke, i-cast out ang gawa ng demonyo at ang paghahari ng Diyos ang maghari lamang. Amen po ba? No? Sige po tayo mananalangin, lumapit tayo sa Panginoon. Tinatawagan ko ating mga music. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your purpose. Lord, na kami pong mga anak mo dito po sa lupa ay tunay na makita namin at maunawaan na sa paglikha mo sa aming tao, Panginoon, kami po'y magro-rule, no? Sa katotohanan, sa tama, at hindi kami papayag na kami maalipin ng kasalanan,
ng kasamaan at gawa ng demonyo sa mundong ito, kundi kami, Panginoon, ay maghaharing kasama ka, na pag-ibig at kapayapaan ang naghahari, na hindi ka nalulugod, Panginoon, sa mga anak mo na pinaghaharian ng pangamba, lungkot, takot, nervyos, depression, stress. Kaya Lord, kami lamang ay sa iyo magre-rely, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah. Amen, amen. Muli nating awitin at isa pusong awit na ito. May your kingdom, Lord, will know no end, O God. Jesus, Amen. God's righteousness Reveal the Son of Man, the Son of God, His kingdom comes. Pwede ba natin itaas ang kamay natin sa Panginoon? Yes, Lord. Redemption sacrifice, now glorified, now justified, His kingdom comes, and His kingdom will know no end, and its glory shall know no bounds, for the majesty and power of His kingdom's King has come, and His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness revealed. Amen. Sing it again. Jesus, the expression of God's love, the grace of God, the Word of God revealed to us. Jesus, God's holiness displayed, now glorified, now justified, His kingdom comes, and His kingdom will know no end, and its glory shall know no bounds, for the majesty and power of
Father God in heaven. You are the God, the maker of heaven and earth. You're the God who knows everything, controls everything, sees everything. Lord, we are created. You created us to rule, not to defeat, but to domain, to rule in this earth, O God. Lord, salamat sa iyong mga pangakong ito, Panginoon, na aming tinatayuan. That those who trust in you, Lord, will never be put to shame. Hindi mapapahiya ang taong nagtitiwala sa iyo, Panginoon, kailanman. Lord, salamat dahil ang iyong lingkod ay naranasan sa loob ng 36 na taon ng paglilingkod sa iyo, hindi ka nagpabaya sa aming pamilya. Lord, salamat, O God. We are created to bless, to be a blessing, to plant a seed, Lord, nang naglaan, nagbigay ng buong buhay sa iyo, kailanman ay hindi mo pababayaan. Lord, narito po muli ang iyong mga anak. Kung meron man sa buhay namin na 30%, 20% o 50% na ang kalooban pa rin namin ang naghahari, takot, pangamba, nervyos, pag-alala sa buhay. Lord, hayaan mo po na ngayong oras na ito, 100%, 101% na buong buhay namin maipasakop sa iyo, at kapag ikaw ang naghahari kailanman, hindi magtatagumpay ang gawa ng kadiliman. Sa oras na ito, narito po kaming lahat ng iyong mga anak. Hayaan mo, Panginoon, ipasakop namin sa iyo ang aming puso, ang aming will, ang aming sarili, ang aming buhay na ito. Sabihin po nating lahat ang panalangin na ito habang nakayuko tayo, nakataas ang kamay sa kanilang mga tahanan. Yumuko po kayo at pumikip. Nakikita tayong lahat ng Diyos. Sabihin niyo po ang panalangin na ito. Ama naming Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, it is your good pleasure, Father God, to give us your kingdom. Hayaan niyo, Panginoon, ang aming buong buhay, kaluluwa, espiritu, isuko namin sa iyo ang aming mga damdamin at kaisipan. Totoo nga, Panginoon, ang paghahari mo'y dumaloy sa aming buong buhay, na huwag kaming pagarian at pasukan ng takot sa mundong ito. Na ano man ang mangyayari, Panginoon, ang taong nagtalaga ng buhay sa iyo hindi mapapahiya. Ang taong nagtiwala sa iyo hindi mapapahiya. Panginoon, sa oras na ito, maghari ka sa puso ko. Pagharian mo ako, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Nilikha mo ako para mag-rule, Panginoon. Para ako'y pagpalain. Para ako'y maging pagpapala. Para ako'y magtanim ng binhi. Salamat, Panginoon, sa mga pangako mo't salita mo na nagpapalakas sa akin, nagbibigay ng liwanag ng aking kaisipan, na kaming mga taong nilikha mo ay binigyan mo ng authority to domain in this world. Salamat po, Panginoon. Ito po aking panalangin. Amen. And may your kingdom reign. And His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness with me. And His kingdom reign. And His kingdom's reign, and His kingdom's rule, and His kingdom's power and authority. Jesus, God's righteousness revealed. Father, I declare that the kingdom of God reign in every houses, in every family of your people. Sa lahat ng mga tahanan, I declare the kingdom of God is there. I declare the kingdom of God is in your house, in your room,
in your children, in your business, in your work, that the kingdom of God is here. Yes, Lord, kung saan naroon ang kaharian mo, naroon ang kalayaan, naroon ang pag-ibig, naroon ang kalayaan, ang kagalingan, ang kalusugan ng pag-ibig, kapayapaan. Lord, narito ang iyong paghahari sa aming mga puso sa lugar na ito, Panginoon. Naroon ang kasaganaan. Lord, in your kingdom, Lord, no boundaries, no limitation, full of blessing, loaded, O God. Panginoon, salamat. I declare, Lord, na ang buhay ng bawat isa, simula ngayon, ang buhay mo ay paganda ng paganda na yan. Gaganda ang buhay mo, aangat ang buhay mo, uulad ang buhay mo, sasagana ang buhay mo, bubuti ang buhay mo. Papalitan ng Diyos ng magagandang bagay ang nakaraang pangit sa buhay mo. Angkinin mo na ito sa pangalan ni Jesus. Gaganda ang buhay mo, aangat ang buhay mo, sasagana ka, uunlad ka. Lahat ng pangit sa buhay mo ay aalisin ng Diyos at pagagandahin ng Panginoon. Lahat ng sakit sa iyo ay aalisin ng Diyos, pagagalingin ka ng Panginoon, palalakasin ka ng Diyos. Lahat ng negatibo sa puso at isipan mo, tinatanggal ng Diyos at pinapalitan niya ng mga positibo galing sa kanyang salita. Yes, binubura ng Diyos, dinidilit ng Diyos ang mga negatibo sa isipan at puso mo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kung meron mang sumpa sa loob ng iyong tahanan, nilalagot ko ito sa pangalan ni Jesus. In the name of Jesus, and let the kingdom of God rule upon your house, upon your family. Let the kingdom of love, kingdom of prosperity, kingdom rulership be rule upon your house. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. Salamat. For we are created to rule, O God, to domain on this earth, Lord. Salamat, salamat. We are blessed. Sabihin sa katabi nyo, you are blessed forever. Declare it, you are blessed forever. Declare it, you are blessed forever. I am blessed forever. You are blessed forever. You are blessed forever. You are blessed forever. You are blessed forever. Pinagpala ka ng Diyos. Financially, materially, spiritually, emotionally. We are blessed. Hallelujah, hallelujah. Lord, thank you, Lord, for your kingdom of God. Your kingdom is upon us, O God. We give you honor, praise, and glory in Jesus' name. Amen. Hallelujah. We declare that the kingdom of God is here. Amen. I-declare natin. Yes, we declare that the kingdom of God is here. Amen. Hallelujah. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Among you. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Among you. The blind see, the deaf hear, the lame and the walking, sickness flee at His voice. The dead live again, the poor in good news. Jesus is King, so rejoice. We declare that the kingdom of God is here. We declare that the kingdom of God is here. Among you. Amen. Nasa atin ang pag-ari ng Diyos. Among you. The blind see, the deaf hear, the lame and the walking, sickness flee at His voice. The dead live again, the poor hear the good news. Jesus is King, so rejoice. The blind see, the deaf hear, the lame and the walking, sickness flee at His voice. The dead live again, the poor hear the good news.
God is here. We declare that the kingdom of God is here. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, the kingdom of God reign. Amen. Roll, Lion of Judah, the kingdom of God reign. Ang pag-ari ng Diyos ay mananatili magpakilanman sa ating tahanan, sa ating buhay, sa ating pamilya. Kailangan maghari ang kaharian ng Diyos. Amen. Hallelujah. Roar, roar, Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Roar, roar, Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Rise up, the people, and make the sound of war, declaring that the enemies are slain. No one can stand before you in the power of your name. Forever your kingdom will reign. Roar, roar, Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Roar, roar, Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Rise up. Rise up within the people and make the sound of war, declaring that the enemies are slain. So none can stand before you in the power of your name. Forever your kingdom will reign. Roar, roar, Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Roar, roar, Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Roar, Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Rise up within the people and make the sound of roar, declaring that the enemies are slain. For none can stand before you in the power of your name. Forever your kingdom will reign. Roar, O Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Roar, O Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Rise up within the people and make the sound of roar, declaring that the enemies are slain. No none can stand before you in the power of your name. Forever your kingdom will reign. Roar, O Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Roar, O Lion Judah, roar. Rise, O mighty men of war. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Maupo tayong lahat saglit. Amen. Praise God. Bago tayo dumako sa ating Holy Communion, because today is First Sunday, tayo dumako sa isang mahalagang gawain ng Diyos. Pangunahan tayo ni Ate Arlene. Amen. Mike. Dito. Amen. Sige po, ating pong buksan ang ating mga Bible sa 1 Kings 17:8-16. 1 Kings 17:8. Ito po yung time na kung saan through Prophet Elijah, the Lord declared that there will be no rain during that time. So, and Elijah, the
Tishbite, who was of the inhabitants of Gilead, said unto Ahab, As the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall be no dew nor rain these years. So, pagdating po nung sa verse 8, siya po ay inutusan ng ating Panginoon, and the word of the Lord came unto him saying, dito tayo sa, and the word of the Lord came unto him saying, Arise, get thee to Zarephath, which belongeth to Zidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widowed woman there to sustain thee. So he arose and went to Zarephath, and when he came to the gate of the city, behold, the widow woman was there, gathering of sticks. And he called her and said, Fetch me, I pray thee, a little water in a vessel, that I may drink. Verse 11, and she was going to fetch it. He called to her and said, Bring me, I pray thee, a morsel of bread in thine hand. And she said, As the Lord thy God liveth, I have not a cake, but a handful of meal in a barrel, and a little oil in a cruse. And behold, I am gathering 2 sticks, that I may go in and dress it for me and my son, that we may eat it and die. And Elijah said unto her, Fear not, go and do as thou hadst said, but make me thereof a little cake first, and bring it unto me, and after make for me and thee for my son. For thus said the Lord God of Israel, The barrel of meal shall not waste, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth. As she went and did according to the saying of Elijah, and she and he and her house did many days. Amen. Pagpalain po ang salita ng Panginoon sa ating narinig. Ano po ang mapapag-aralan natin dito, matututo natin dito sa ating mga nabasa? Sabi po dito, there is a blessing in obedience. Ano po ang ginawa ng babae na ito? Siya po ay sumunod. Ano ang meron ka? Tulad po nung nabanggit ni Bishop kanina, doon sa oil na hindi huminto sa pagtulo hanggat hindi sila nagkukulang ng lalagyanan. Dito rin po, hindi naubusan ng arena at ng oil ang mag-ina na to hanggang sa dumaloy ang ulan. Ito ay pangako ng Diyos sa atin. There is a blessing in every obedience that we do. Sabi nga po dito, take heed to God's instruction. In every obedience, there is a provision. So kapag tayo po ay sumunod, minsan may mga hindi natin alam na may kaparaanan pala si Lord na gagawin niya. Mga lingid sa ating kaalaman, ang gusto lang ng Panginoon sa atin ay hakbangan. Sumunod tayo. Ang sabi po sa atin sa instruction natin, give your tithes and offering unto the temple, so that there will be food in my house. Tulad po ng babae na ito, na kung saan sinunod niya ang utos ni Prophet Elijah. Pinaglingkuran niya muna ang lingkod ng Panginoon. At sa kanyang pagsunod, ano ang kapalit? Overflowing blessing, di ba? Hindi mo ma-count yung number of days na kung saan ang kanyang lalagyanan ng arena at ang kanyang oil upang sila ay makakain na hindi talaga. Sabi niya, prepare na kaming mamatay. Pero sabi ni Lord, hindi yon ang gusto ko sa mga anak ko. Ang gusto ko sa mga anak ko, pinagpapala ko ang buhay nila. Pero nasa atin po ang susi upang tayo ay magpagpalain. Tayo lamang po ay sumunod. Sabi po ng Isaiah 1:19, if you are willing and obedient, you will eat the best from the land. Gusto po ba natin ng best? Amen. Amen. Kung sa ngayon po ay umuupa lamang tayo ng bahay, gusto ni Lord magkaroon tayo ng sarili nating property.
Amen. Kung ngayon nagko-commute lang tayo, gusto ng Panginoon magkaroon tayo ng sarili nating mga sasakyan. Amen. The key is in our hand. Yes, Lord. And the decision is right now. At this very moment, the Lord is calling us to be a channel of blessing Amen. and to obey His instruction. Yes, Lord. Let us pray. Father God, we thank you, Lord, for this opportunity, Father God, to unlock the blessing, oh God, that you Yes, had Lord. prepared for us, oh Lord. Amen. Father God, thank you for opening our eyes, oh God, that we are a channel of blessing, oh God. At ang mga blessing na ito, Panginoon, ay nasa kamay lang namin, oh Lord. Amen. Amen. Yes, Lord. Thank you, Lord. Lord, this day we will obey, oh God, to follow you. Because alam po namin, Panginoon, na kailanman hindi po kami magkukulang, oh God, sa pagsunod Amen. sa inyo. Maraming salamat, oh Lord, sa inyong mayamang biyaya, Panginoon. Lord, dalangin po namin ang lahat po, Lord, ng aming mga manlilikom na ito, Panginoon, ay magamit po namin wisely, oh God, sa ikalalawak ng inyong gawain. Maraming salamat, oh Diyos. We praise you, Lord. We glorify your name, Father God. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise God. Dadako po tayo sa ating Holy Communion. Yung po mga nasa tahanan, kung meron po kayo dyang juice at biskuit o anuman, bread, ay pwede po kayong makisabay sa ating Holy Communion sa oras na ito. According to St. Paul sa kanyang sulat sa Corinto, 1 Corinthians 11:23, ang sabi niya rito, "For I have received of the Lord which was also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which He was betrayed, took bread. And when He had given thanks, He brake it and said, Take it, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me. After the same manner, also He took the cup when He had supped, saying,
This cup is the New Testament in my blood. This do ye as of as ye drink it in remembrance of me. For as often as ye eat this bread and drink this cup, ye do show the Lord's death till he come. Wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of the bread and drink of that cup. For he that eateth and drinketh unworthily eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. For this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. Amen. So dito sa nabasa natin, tumanggap ng aral si Pablo mula sa Panginoon at ibinibigay naman doon sa mga kapatiran sa Korinto. Na nung gabing ipagkanulo ang Panginoon, dumampot siya ng tinapay. Nagpasalamat sa Diyos Ama at pinagpira-piraso at ibinigay sa mga alagad. At sabi niya, ito yung aking katawan na inihandog para sa inyo. No? Itong bread na ating kakainin o ostya, yan po'y simbolo lamang ng katawan ng Panginoon na binayubay sa krus upang tayo ay kanyang tubusin sa kasalanan. At sinabi nga ng Bible, by His stripes we are healed. No, i-claim natin. At nung gabi ring iyon, dumampot siya ng cup. No? At yun ay, sabi niya, ito ang dugo ng bagong tipan na iinumin nyo ito, sabi ng Panginoon. No? Gagawin nyo ito bilang pag-aalaala sa akin. So kaya po itong Holy Communion, isa sa sakramentong iniwan ng Diyos, ay gagawin natin ito bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Ano po, tayo manalangin. Panginoon, salamat. Meron ka mga tunay na anak na inaalaala ang pagkabayubay mo sa krus, ang iyong pagkamatay, at ang iyong dugong nabuos upang kami linisin sa lahat ng aming kasalanan. Pagpalaan niyo po ang mga tinapay na ito, basbasan ng iyong kapangyarihan, at ang juice, simbolo ng iyong dugo na naglilinis na aming makasalanan. Panginoon, marami pong salamat. Padaluyin mo ang iba yung kalusugan, kalakasan sa katawan ng iyong mga anak, at maghari ang iyong kaharian sa loob ng mga tahanan. Salamat po, Ama. Inaalaala namin ang ginawa ng aming Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Ito po aming panalangin. Amen. Sige po. Po tayo. Yung merong nakakuha na ay tumayo at hawakan muna po ang cup at ang ostya. Itaas natin ang bread. Panginoong Hesus, salamat. Inialay mong yung buhay para sa aming kaligtasan. Tumanggap ka ng 39 stripes. At sinabi mo sa 1 Peter 1:24, dinala mo ang bigat ng aming kasalanan sa krus upang tuluyan na naming iwan ang pagkakasala. And by your stripes, Lord, we are healed. Pinagaling mo na kami. We claim it, Lord. Every organs na narito sa loob ng aming makatawan, I command to become normal in Jesus' name sa katawan ng mga anak. Even ang mga dugo, Panginoon, Lord, ang mga karamdaman at sakit, we claim it, by your stripes, we are healed, Lord. Lord, lahat ng uri ng sakit na nasa katawan ng mga anak, in Jesus' name, magiging normal na ang blood pressure, ang mga may diabetes, ang may sakit sa ulcer, sa lungs, sa baga, sa atay, lahat. In Jesus' name, I declare healing, Lord. Miracle healing. In Jesus' name, amen. Sabay-sabay natin kainin.
Lord, narito po ang juice, simbolo ng iyong dugo. Thank you, Lord. By your blood, Lord, we are cleansed, O God. Thank you for thy forgiveness for all our iniquities. Lord, mapalad ng taong pinagtawad na ang makasalanan. At kami po yun, Panginoon. Salamat. We thank you for your blood shed on the cross of Calvary. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Inumin natin. Sige po. Lalapit po li Asherep. Iabot lang po ninyo muli. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Let's pray, Father God. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship be upon your people. In Jesus' name. Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Maupo tayo saglit para sa announcement. Announce, closing. Mag-announce? Mag-announce? Praise God. Announcement po, no? Patuloy po yung ating mga morning devotion, yung Don't Watch. Ito pala yung morning devotion natin, yung pag-aaral natin every Monday, Wednesday, and Friday, 9 a.m. No, mahalaga po ito upang patuloy na lumago ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. No, maging ang Don't Watch, no, naroon po na ito po ay tuloy-tuloy na ginagawa ng mga lingkod ng Diyos, mga pastors, no po, every fathers muna, no? Monday to Saturday, 4 a.m. No, talagang ang mga tatay ang nagpapakita ng tunay na, sabi nga, pangunguna, maging sa panalangin. Kaya una po sila, 4 a.m. Ang mga mothers naman ay 5 a.m. Maging ang mga pastors natin sa Mindoro at sa Alaminos, tsaka po dito, nagsasama-sama sa pamagitan ng messenger, no? Kaya tayo po, yung mga hindi pa nakakasama sa panalangin, mga nanay, we encourage you, no, na tayo po ay maging kasama sa panalangin dahil makikita po natin na patuloy na ang Diyos natin ay tumutugon ng ating mga panalangin. Amen? Praise the Lord. At gayon din sa, sa 11, 12, 13, naroon po na tayo po ay magiging channel of blessing sa Pangasinan, sa Alaminos, Pangasinan. Napakarami po doon ng gawain, at tunay nga na talagang nakita po natin na ang Diyos ay nagbukas sa lugar na yon. At ang mga pintuang binuksan doon ay grabe po, no? Halos araw-araw. Naroon po na malaya silang nakakapunta sa mga lugar, no? Na doon po sa Alaminos, Pangasinan. At hindi lamang po doon. Parang naroon na po na hindi lamang sa Alaminos, nakakapunta na po sa ibang part ng Pangasinan, no? Nag-o-open pa rin. Kaya kayo po ay nanya namin na maging bahagi sa pagbabahagi o pagiging blessing, no po, sa 11, 12, and 13. Magbibigay po tayo ng ayuda para po doon sa mga pamilya ng mga kapatiran sa lugar na yon. Dahil karamihan po doon, mga nasa tabing dagat, no? Sila po ay naroon na mga nakatira sa mga tabing dagat. Kaya naroon po na talagang kailangan po nila ng ayuda o yung blessing natin. Praise God. At sa June 24 to 26, magkakaroon po ng intensive training course, no? Para po sa mga leaders and future pastors ng Jesus Be Lifted Up. Dahil naroon po na maraming bubuksang pintuan ang Diyos para sa kanyang gawain. Kailangan po. Praise God. At yung ating pong anniversary na dapat ay noong April, dahil po sa naging sitwasyon, ito po ay i-move natin sa July 11. A decade of God's goodness and greatness. Amen? Praise the Lord. At naroon po na ang magiging guest po natin dito ay ang ating City Councilor
na si Pastor Mike, no? Bautista. Praise the Lord. Kaya ihanda po natin. At yung pong magkakaroon po ng Alpha Marriage Course, kung hindi pa po kayo nakapag-register via Zoom, no? 1 email per couple is required. Please approach Pastora Chic if you are willing to attend. Online registration is required until June 8 only, no? Maganda po 'yon, libre po 'yon. Through Zoom. Kaya nasa bahay pa rin po tayo, pero maganda po yung mga katuruan dito po sa Alpha Course. Praise God. At online youth fellowship natin kada alas 7 ng gabi, no? Tuloy-tuloy po ito every Sunday. At nakakasama po ng ating mga youth ang mga taga Mindoro, no? At meron na bang nakakasama taga Pangasinan? Wala pa, no? Pero nag-a-apply po tayo ng doon, ng internet, no? Yung talagang naka-line na, hindi yung data lang. Kasi dali daw pong maubos, lalo na kapag Zoom ang ginagamit ng data, no? Kaya praise the Lord. Kaya kayo po ay malugod namin na inaanyayahan na maging bahagi doon po sa mga ginagawa po natin. Kahit po naroon lang tayo sa ating mga tahanan, magiging bahagi po tayo sa activities ng church. Praise God. Kaya praise the Lord. Praise God. Amen. So, bago tayo mag-closing prayer, paalala po, after this, may meeting po tayo, lahat ng ating mga ministry head, tsaka yung mga train natin, mga papastor, yung kasama sa 24 to 26 sa Kanaan campsite sa may San Pablo City o Santa Maria, Laguna yun, no? So, kaya, yun po. At sa lahat ng gusto maging bahagi, Friday, alis kami uling madaling araw. Katulad ng ginawa natin namang nagdaan, doon na po bibili ng rice at groceries. Kaya yung mga nais na magbahagi, ay isend nyo lang kay Pastora Chic or sa GCash or in kind o basta kasi po plano natin doon na kila Brother Bobby, mura daw ang bigas, no? So yun po, kaya magiging bahagi tayo ng patuloy po ng pag-ibig, pagtatanim sa ating makapatiram doon, no? At I believe lalabis po yan at dadali naman natin ng Sagana at Paranaque. Pero meron pa rin malaking blessing na gagamitin si Lord para yung kapatid natin na mga kanyang boss. Amen. Sige, tayong lahat. Tumayo tayong lahat. Tayo po'y magbalik kay Lord ng papuri. To God be the glory. Let's sing this song. To God be the glory. Sa Diyos ang lahat ng karangalan ng papuri. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood, He has saved me. Raised me. To God be the glory. For the things He has done. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Brother Rio. Brother Rio. Closing. Amen. Thank you, Lord. Ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri, ang pasasalamat. Amen. Sa iyo ang papuri. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo.
iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, pag ika'y kasama, o ano ang higaya na darama. May pag-asa akong nakikita, magkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo naman iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Lord God. Ama, salamat po sa umagang ito, Panginoon, sa katagumpayan ng aming Sunday service, Panginoon. Salamat, Lord God, sa paggabay mo sa amin, na tunay ngang sinamahan mo kami, O God, hanggang matapos itong aming gawain. Lord God, salamat po sa buhay ng aming bishop na ginamit mo bilang tagapaghatid ng iyong mga salita, Panginoon. Naway ang aming mga napakinggan, O God, ito'y magrima sa aming mga puso, matanim sa aming puso, at Amen. ito'y Yes, Lord. makapamunga, Panginoon. Yes, Lord. Lord God, salamat, Lord God, na patuloy mo pa kaming samahan, O God, sa darating pang mga araw, darating mga linggo, Panginoon. Amen. Na patuloy mo kaming ibalik ng ligtas, O God, Yes. sa aming pamamahay, at ganoon din sa pagbalik Amen. namin dito muli, Panginoon. Thank you, Lord, Jesus. salamat, Lord God, na patuloy mo pa kaming gabayan, samahan, ingatan sa anumang mga mga pagsubok, mga kasamaan na dumarating sa aming buhay, Panginoon. Tunay ngang dinalangin po namin, O God, ang iyong proteksyon sa amin, Amen, amen. sa bawat pamilya, sa bawat Covering. aming mga kapatiran, Panginoon. Tunay ngang ingatan mo ang bawat isa, O God, ang wala man dito sa face to face na aming pagsamba, Panginoon. Yes, Iblis Lord. mo ang bawat isa, pagpalain Amen. mo ang bawat pamilya, O God, na Yes, Lord. nakapakinig ng iyong mga salita, O God. Yes, Lord. Lord God, tunay ngang salamat, Lord God, muli sa umagang ito. Binabalik namin ang mataas na papuri at pagsasamba at pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. To God be the glory. God bless you all. Makita-kita po tayo sa bukas po ng 9 a.m. at 7 p.m. sa ating morning devotion. Amen. To God be the glory. paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking